Kaya isinumpa niya na walang ibang makakahawak ng mutya sa mga nilalang sa kanilang mundo. Nakasaad din sa sumpa ng unang hari na kailangang hanapin ng mutya ang isang nilalang na may mabuting kalooban upang maging susunod nitong tagapag-ingat. At ang taong ding yon ang siyang magtatanggol sa mundong yon. Nakita ni Noel ang lahat ng humawak ng mutya. At sa bawat tagpong yon, nakita niya kung gaano kalakas ang hawak-hawak niyang mutya. At napagtanto niyang muli na hindi lamang pala simpleng mutya ang hawak niya. Ito ay ang pinakapuso ng mundo, nila Aldo. Dahil dito nagsimula ang muling pagbangon ng angkan ni Aldo at dahil sa kapangyarihan nito ay naitaguyod nila ang kapayapaan. Ngunit lagi ding nagdadala ng digmaan. Sa walang hanggang siklo ng oras at panahon, sa bawat tao o nilalang ang hahawak nito, inisip ni Noel na ang pagmamay-ari ng mutsyang yon ay maituturing na sumpa. Matapos ang pagbabalik tanaw ni Noel, ay agad namang nanumbalik ang kanyang kaisipan sa kasalukuyan. Nilingon niya si Aldo at nagwika ito ng, "Kaibigan, alam ko na napakahirap ng pinagdaanan ng inyong angkan. Maitaguyod lamang ang mundo ninyo. Nauunawaan ko na kung bakit kailangan ninyo ang tulong ko." Wika ni Noel. Ang mutya ay isang sumpa sa aming angkan. Ito ang muling bumuhay sa aming mundo. Ngunit ito din ang magbibigay sa amin ng kasawian. Dahil sa tuwing mapapasakamay ng mga tulad namin ang mata ng bulalakaw, ay muling magaganap ang malagim na kinasapitan ng aming mundo. Daang taon na ang nakakaraan. Pagsasalaysay ni Aldo. At ngayong alam na ni Noel ang buong kasaysayan, isang bagay ang kanyang napagpasyahan. "Aldo, ibabalik ko sa mundo namin ang mutya dahil alam kong magiging ligtas ito doon sa pangangalaga ko. Oo, maaari akong habulin ng masasamang elemento na nagbabalak umagaw ng kapangyarihan ng mutya. Ngunit alam ko na kaya kong pangalagaan ang aking sarili. At bilang tagapangalaga ng mutsyang ito, alam ko din na hindi ako nito iiwan sa ere." Wika ni Aldo sa kaibigan. At matapos nilang magkasundo, ay kaagad naman silang bumalik sa palasyo ni na Aldo. Kinausap ang hari tungkol sa napag-usapan nilang magkaibigan. "Mahal na hari, nalaman ko na po ang kasaysayan ng pinagmula ng mutsyang nasa katawan ko. At alam ko din po na ito ang naging dahilan kung bakit muling nabuhay ang inyong mundo. Hindi na din po lingid sa akin na ang nilalang na pinagmula ng mutya ay siyang nagtangkang wasakin ang mundong ito. Kaya iminumungkahi ko po na hayaan niyo akong dalhin pabalik sa mundo ng mga tao ang mutsyang ito. Doon mas mapapangalagaan ko ito nang walang pangambang may isang mundong mawawasak sa oras na makawala ang kapangyarihan nito. Ayoko pong muling maganap ang nangyari dito. 100 taon na ang nakalipas." Wika ni Noel sa hari. Hindi nga nagkamali ang aking asawa sa pagpili sa iyo, Noel. Isa ka ngang taong may mabuting kalooban. Kung gayon, dalhin mo ang aking basbas at naway mapangalagaan mo ang mutya. Sa panahong kakailanganin mo ng mamimili ng hahalili sa iyo, naway mahanap mo din ang taong kagaya mong mabuti ang kalooban. Wika ng hari. At isa pa palang katangian ng mutsyang hawak mo ay ang kakayahang magbigay lunas sa karamdaman ng tao. Mapa spiritual,
o pisikal. Sa madaling salita, kaya nito ang makagamot, Noel. Wika naman ng reyna. At dahil sa sinabi ng hari at reyna, ay nakita ni Noel ang kanyang magiging silbi habang hawak niya ang mutya. Ito ay maging isang albularyo. Mahabang panahon ang lumipas mula nang makabalik siya sa mundo ng mga tao, hindi naging madali ang naging buhay ni Noel. Nahuli siya ng militar dahil sa ginawa niyang pagtataksil. Nung pinatakas niya yung mga rebelde, nakulong siya ng mahabang panahon. At habang nasa kulungan, unti-unti siyang kinilala bilang si Noel na manggagamot. At dahil din sa angking kabutihan ni Noel, ay iginalang at nirespeto siya ng kapwa niya mga preso. Marami din siyang naging malapit na kaibigan, at dahil sa kanyang magandang ipinakita, nabigyan siya ng parol at muling nakalaya. Inakala ni Noel na magkakaroon na siya ng isang mapayapang buhay, ngunit mali ang kanyang naging akala. Taong 1995, General Trias, Cavite. Nagpasya si Noel na doon manatili kasama ang kapwa preso niyang nabigyan din ng kalayaan. Minabuti ni Noel na lumayo sa lugar niya dahil nagbabalik lamang ang kanyang mga alaala, lalo na ang mga masasakit na kaganapan sa kanyang buhay. Ayos lang naman sa pamilya ng kanyang kaibigan na si Julian dahil madalas na din nila itong nakikita, kahit na nung nasa loob pa ito ng kulungan. Lalo kapag dumadalaw ang mga ito kay Julian. O, Noel, pasok ka muna at nang makapagpahinga ka. Pahintay lang ng konti at manananghalian na tayo. Wika ng nanay ni Julian pagdating nila sa bahay nito. Sige ho. Maraming salamat po. Tugon ni Noel. Inikot ni Noel ang kanyang paningin sa paligid at nakita niyang simpleng mga tao ang magulang ni Julian. Kaya hindi lubos maisip ni Noel kung bakit nakulong sa salang pagpatay itong kaibigan niya. Habang kumakain ng tanghalian, ay hindi maiwasan ni Noel ang itanong sa kaibigan ang dahilan kung bakit ito nakapatay. Paumanhin, Julian, pero ngayon ko na itatanong sa ito. Bakit ka nga ba nakulong? Tanong ni Noel at agad namang nagtinginan ang mga magulang ni Julian. Hinawakan ni Julian ang kamay ng kanyang ina at nagsalita. Ayos lang po, Nay. Kasi, Noel, pinatay ko ang isa sa mga kagawad dito sa barangay namin. Alam ko na hindi ka maniniwala sa rason kung bakit ko siya pinatay. Wika ni Julian. Sige nga, Julian. Subukan mong magpaliwanag. Tugon ni Noel. Aswang po ang taong yun. 10 ng kanyang pamilya, Noel. Ako mismo ang nakakita nung kinaladkad niya papasok sa bahay nila yung isang bata. Nagtaka po ako kaya sinilip ko sa bintana. At nakita ko po na pinagtutulungan nila ng pamilya niya yung bata. Kaya napagdesisyonan ko pong pasukin yung bahay nila. Nung mga oras na kasi na yun, Noel, may hawak kasi akong baril At hindi din po lingid sa akin ang mga sabi-sabi kung paano pumatay ng aswang. Kaya nilagyan ko ng putik yung dulo ng baril ko at pinagbababaril ko silang lahat. Nakatakas po yung asawa ng kagawad pero napuruhan ko naman siya. Pagkwento ni Julian kay Noel. Nanlaki ang mga mata ni Noel sa sinabi ni Julian. Hindi niya kasi akalain na pati pala sa lugar na yon ay may mga naninirahang mga aswang. Ngunit pinasigundahan ito ng nanay ni Julian
At ayon dito, ay matagal nang usap-usapan sa kanilang lugar ang tungkol sa pagiging aswang ng pamilyang pinatay ni Julian. Nagkataon nga lang na si Julian ang nakasumpong sa ginawa nila. At wala itong sapat na katunayan, kaya nakulong si Julian. Maniwala ka o hindi, Julian, naniniwala ako sa mga sinabi mo. At maging ako, noong kapanahunan ko nakasumpong din ng mga kakaibang nilalang. Para saan pa ang pagiging manggagamot ko? Wika ni Noel at inilahad ni Julian sa kanyang mga magulang na isang manggagamot si Noel. Agad namang kumalat ang balitang yon sa kanilang barangay. Laking gulat ni Noel. Isang hapon habang umiidlip siya, ay bigla siyang ginising ni Julian. Kanuel, may mga tao po sa labas at nais nilang magpatingin. Wika nito. Ha? Bakit? Sino ba nagsabi sa kanila na nanggagamot ako? Takang tanong ni Noel kay Julian. Si nanay po, Kanuel. Hindi po mapigilan ng bunganga Pasensya ka na, Kanuel Paghingi ng tawad ni Julian. Pero tinugon naman ni Noel ang paghingi ng tulong ng mga tao. Agad siyang lumabas ng silid at nilapitan ang mga ito. Mga kasama, kung maaari lang po sana ay pumila lamang po tayo ng maayos para matingnan ko kayo isa-isa. Pakiusap ni Noel sa napakaraming tao na nag-aantay sa kanya sa labas ng bahay ni na Julian. Kanuel, tutulungan na po kita. Wika ni Julian. Sige Julian, mabuti pa nga. Tingnan mo kung sino ang may pinakamalalang karamdaman at yon ang uunahin nating gamutin. Wika ni Noel. At simula nga ng araw na yon, ay dininig ni Noel ang tawag ng kanyang tungkulin. Mga simpleng gamutan lang naman ang kanyang hinarap at karamihan sa mga ito ay napilayan o di kaya naman ay masakit ang tiyan, nausog at kung ano-anong mga magagaan na karamdaman lang. Kanuel, napakagaling mo pala talaga sa hilot, no? Ang daming nagsasabing magaan daw ang kamay mo Heto nga't binigyan nila tayo ng konting regalo. Para daw yan sa'yo. Ipinakita ni Julian ang hawak niyang maliit na kahon na may lamang pera. Naku naman, hindi ko naman sila sinisingil Sa susunod, Julian, pag mag-aabot sila, wag mong tatanggapin ha. Tutulong ako ng walang kapalit. Wika ni Noel. Kaya nga po, Kanuel Pero hindi ko po sila mapigilan Ang totoo niyan, Kanuel, sila pa mismong umipon ito mula doon sa mga kasamahan nilang nagpagamot. Pasasalamat daw nila yan para sa inyo. Pangangatwira ni Julian. Kinabukasan, ganun ulit ang eksena sa bahay ni Julian. Napakarami pa ring tao ang nakapila sa labas ng bahay na halos umabot na sa kalsada. Julian, saan galing ang mga taong to? Tsaka parang hindi sila nauubos. Tanong ni Noel. Mula pa sa mga karatig po ang mga yan, Kanuel. Hanggang sa kabilang probinsya nakarating na din ang iyong husay Nakangiting wika ni Julian kay Noel. At habang tinitingnan ni Noel ang isang pasyente niya, ay may kung anong nagkakagulo sa labas. At nang tingnan ito ni Julian, nakita niya ang isang lalaki na hinahawi ang mga nakapila upang sumingit. Hanggang sa makapasok na ito sa mismong loob ng bahay. Kaibigan, may pila kasing sinusunod ang mga magpapagamot Kaya sundin ho natin. Kasi nakakahiya naman sa mga nauna Wika ni Julian. Pero tiningnan lang siya ng masama ng lalaki
at tumuloy ito papunta kay Noel. Ikaw ba si Noel na sinasabi nila? Sumama ka sa akin. Pagalingin mo ang anak ko. Handa akong magbayad ng kahit magkano, gumaling lang ang anak ko. Wika ng lalaki na agad namang tinugo ni Noel. Paumanhin po, pero gagaya ng sinabi ng aking kasama, may pila po na sinusunod ang mga nagpapatingin. Kaya kung maaari lamang, pumila din kayo kagaya ng iba. Wika ni Noel na nagpainit ng ulo ng lalaki. Ano bang sinasabi mo? Hindi mo ba ako kilala, ha? Wika nito na noon ay kinukwelyuhan na si Noel. Ginoo, paumanhin ngunit natatakot na ang mga tao. At tama ho kayo, hindi ko nga po kayo kilala. Ayoko din po ng gulo, kaya hanggat maaari po, huminahon lang kayo. Pakiusap ni Noel sa lalaki. Kaya pala lakas na loob mong tanggihan ako dahil hindi mo pala ako kilala. Pwes, ako lang naman ang may-ari ng pinakamalaking pasugalan dyan sa may kanto. Hindi mo pa alam ang kaya kong gawin sa'yo at sa mga kasama mo. Kaya kung ako sa'yo, pagbibigyan mo na lang ang gusto kong mangyari. Wika ng lalaki. Agad namang kinuha ni Noel ang kamay ng lalaki na nakahawak sa kwelyo niya at hinarap ang mga tao. Mga kasama, magpapatuloy na lamang ako sa panggagamot bukas ng umaga. Kaya pasensya na, maaari kayong bumalik bukas. Wika ni Noel sa mga tao na agad din namang tumalima sa sinabi ni Noel. Pag-alis ng mga tao, kaagad niyang isinara ang pinto. Ang naiwan sa loob, ilang tauhan ng lalaki, si Noel at si Julian. Ngayon nasa na nga ba tayo? Alam ko na. Ano? Susundin mo ba ang sinasabi ko? O baka naman, gusto mo na sample lang kita ngayon dito? Tanong nito kay Noel na nakatalikod naman sa lalaki. Maaari ko bang malaman ang pangalan mo? Tanong ni Noel. Yun lang pala. Ako si Esmer. Kagaya ng sinabi ko kanina, ako ang may-ari ng malaking pasugalan dyan sa kanto. Kaya kitang bayaran at ipapatay kung gugustuhin ko. At wala akong ninais na hindi ko nakukuha. Wika ni Esmer, sabay senyas sa kanyang mga kasama na agad namang naglabas ng barel at itinutok sa kanila. Nandoon din kasi yung nanay ni Julian. Pero sa halip na kabahan, ay nanatili lamang nakalmado itong si Noel. Nakatingin lang siya sa labas ng bintana at nagwika ng, "Kung ako sa'yo, hindi ko gagawin yan. Pwede naman natin tong pag-usapan eh. Ganito na lang, bibigyan ko kayo ng 10 segundo para ibaba ang mga baril ninyo." Wika ni Noel. Tumawa lang ng malakas si Esmer sa mga sinabi ni Noel at sa halip na sumunod ay tinutukan pa nito ng baril si Noel. Hindi ikaw may karapatang magbigay ng kondisyon dito, bata! Wika ni Esmer. At nang makalapit siya kay Noel, laking gulat niya nang bigla na lamang siyang tumalsik papalabas ng bintana. Nagsigawan naman ang mga taong nasa labas dahil sa kanilang nakita. Agad namang tiningnan ni Noel ang 3 pang kasama ni Esmer at nagwika ito sa mga ito ng, "Kayo, tatanungin ko kayo, talaga bang gusto niyong masaktan pa?" Laking gulat ni Noel nang bigla siyang paputukan ng isa sa mga tauhan ni Esmer. Napasigaw ang lahat ng naroon nang marinig ang 3 sunod-sunod na putok ng barel. Napaluhod si Noel. Ang buong akala ni Julian at ng nanay niya ay patay na si Noel dahil sa mga tama ng bala sa katawan. Ngunit laking gulat ni Julian nang biglang magsalita si Noel. "Alam mo ba na yan ang pinakamalaking pagkakamaling ginawa mo?"
Binigyan ko na kayo ng pagkakataon upang mamili. Pero hindi kayo nakinig. Kaya ngayon, pagbabayaran ninyo ang ginawa ninyo. Wika ni Noel sabay tayo at pagpag ng kanyang damit. Maniwala kayo o hindi, yung mga bala ng barel na tumama sa kanya ay para lamang kanin na dumikit sa damit niya. Napaatras ang mga ito dahil sa takot. Lumayo ka sa amin! Demonyo ka! Takot na wika ng isa sa mga kasamahan ni Esmer at dali-daling nagsitakbuhan papalabas ng bahay ni Julian. Inakay nila ang walang malay na si Esmer at sinundan sila ni Noel at tinanong ng, "Ano ba nangyari sa anak ng taong to? Nais ko siyang tulungan, kaya hayaan niyo akong sumama sa inyo." Wika ni Noel na agad namang tinutulan ni Julian. Noel, mapapahama ka lang. Huwag ka nang tumuloy. Alalang wika nito. Subalit nakita ni Noel ang pagpupursigi ni Esmer, dahilan kung bakit niya yon nagawa. Kaya agad niyang nilapitan si Julian at sinabing, "Julian, nakita ko matinding pangangailangan ng taong ito. At bilang lingkod ng Diyos Ama, hindi ko siya pwedeng tanggihan. Maliman ang kanyang ginawa, ay nakita ko ang kanyang pag-aalala sa buhay ng kanyang anak. Kaya huwag kang mag-alala, hindi ako pababayaan ng Diyos Ama." Wika nito at agad nang sumunod sa mga tauhan ni Esmer. Pagdating nila sa bahay ni Esmer, agad na isinalaysay ng mga tauhan nito ang nangyari sa kanyang anak. Hindi na ito nakakalakad mahigit 2 linggo na ang nakalipas. Bagay na ipinagtaka ng lahat dahil maayos naman ang bata bago ito nalumpo. Napag-alaman din ni Noel na iniwan pala ng kanyang ina ang bata dahil na din sa hindi kaaya-ayang ugali ni Esmer. At matapos na magsalaysay ng mga tauhan ni Esmer, ay agad nang tinungo ni Noel ang silid ng bata. Nakita niyang parang namamaga ang 2 hita nito. At nang hawakan niya ang pulso ng bata, laking gulat ni Noel nang makita niya sa kanyang isipan ang nilalang na may kagagawa ng pinsala sa binti ng kawawang bata. At nakita din ni Noel ang dahilan kung bakit ito ginawa ng nilalang sa bata. Paghihigante ang dahilan nito. May isang taong nakabangga si Esmer na lubhang nagalit sa ginawa niya. Kaya bilang pinakamatamis na paghihiganti, imbis na si Esmer ang bawian ng nilalang, ay ang anak niya ang napagbalingan. Isang mangkukulam ang may gawa nito sa bata. Wika ni Noel. At dahil dito ay humiling siya ng konting oras upang humingi ng tulong sa kanyang kaibigang si Aldo mula sa kabilang mundo. Dahil sa hawak ng mutya ni Noel, ay nakakabalik siya sa mundo ni Aldo ng malaya. Mahabang panahon ding hindi ka nakabalik dito, Noel. Ano ba ang sadya mo? Wika ng hari. Kamahalan, narito po ako upang hingi ng payo ninyo tungkol sa isang kaso na kinakaharap ko. Isang paslit ang pinarusahan ng isang mangkukulam. At hula ko, napakalalim na ng sumpang itinanim niya sa katawan ng bata. Ano po bang maaari kong gawin dito? Nag-aalalang tanong ni Noel. Kung malalim na ang sumpa, ang tangi mo na lamang magagawa ay ang paslangin, ang mangkukulam. Kapag nagawa mo na ito, unti-unti nang magagamot ang karamdaman ng batang pinarusahan niya. Hayaan mo at sasamahan kang muli ni Aldo. Tugon ng hari.
At bigla namang nagsalita mula sa likuran niya si Aldo. Okay, sunod kagad natin yung finale pero baka ang mangyari maglapag muna ako ngayon ng isang aswangan tapos bukas ng hapon yung finale. Yun lang. Salamat.